If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. So, good morning, good morning, good morning. Another day, another vlog, another kabuhayan with me. Yes, Dad. Welcome sa lahat ng nanonood at sa bagong viewers ko. Welcome to my kabuhayan special with me. Don't forget to like, share, and subscribe for the and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. Ngayong araw, prepare na natin ang ating paninda at sisimulan ko ito sa paghuhog ng mga chicken part. Meron tayong chicken head at chicken feet at saka chicken intestine. For those who are watching my Pinoy Rab Kabuhayan Special, pwede niyo rin pong panoorin ang Pinoy Rab Good Morning News, Pinoy Rab Good Morning Davao, Pinoy Rab Joyride, and Pinoy Rab Road Trip. Sa lahat ng nanonood, pwede po kayong mag-comment yan sa comment section below para mag-shoutout po kayo. So tara, mag-prepare na tayo at makapagpaninda na tayo para meron tayong pambayad ng utang mamayang gabi. Literal, nagtitinda ako para meron akong pambayad ng utang. Kasi pag wala akong tinda, hindi ako makakabayad ng utang. So dali, samahan niyo ako mag-prepare ito lahat at magtinda tayo. Oh my God, binukuan ko. So, let's change our change natin siya kasi humawak tayo ng upuan. Salamat nga po pala sa nag-sponsor ng aking gloves. At kung sino po sa inyo ang gusto mag-sponsor ng aking apron, feeling ko akong tanggap. By the way po, meron na po tayong latest winner sa ating Buy It and Win. Pero bago na po yung channel. Kailangan po nakasubscribe kayo sa aming YouTube channel. Para kayo ang manalo. Yesterday po, hindi po tayo nakapagtinda. Pero po, sulit naman po yung araw natin kahapon. Because may nag-order sa atin ng worth 1,000 pesos sa pork barbecue. Tensya na po kung may masyadong may maingay dyan sa labas. That's my mother-in-law. Oh. Sige, dali. Dali kong. Dali na. Naglaag naman po ka, oy. Dali.
Kong, dali, Kong! Dali. Pagukad na. Ilan dito nga, magkaon na mo. Kong, dili ba? Gara na ka. Kuasa to. Isulod ra na yung manghod, be. Isulod. Di na gud na paggawason gan. Sanasa na lang na mag-abot. Dali, ki! Kuha dito, kuha. Kuha dito, kuha. Dili dito. Kuha. Inggara na ka ha. Mapalo dyan ako ng pit ni mo ron, tanawa. Kanay mo kagara ron ah. Darwin! Kuha lagi ate. Unahan siya sulod diya sa balay ba? Dito, kuha. So, tapos na ang ating chicken head. Next is chicken feet na naman. Medyo mabilisan itong trabahong ito kasi magtatanghali na. Meron pa akong gagawin iba. Kagaya ng turon. Gamay.
So, aside natin to kasi gagamitin natin ito for isa. Next step. Kailangan natin umupo kasi hindi ito pwedeng mabilisan eh. So, baka sabihin nyo na malaki yung may tawag dito, malaki yung profit ko sa pagtitinda. Yung totoo, enough lang po siya para makabayad ako sa arawang utang ko, pabili ng ulam, ganun lang. Wala po ako naiipon. Kasi, simulan namin itong negosyo ng COVID utang. Debts. Credits. Marami kami nun. Pero paunti-unti, to God be the glory, to God's guidance.
Baliktad yun yung salina nin. Mga tubangan, nas doon yung nas tubangan. Pagkaon nagdaghan ate kung kaon pa. Bidaw? Awa! Hoy! Waan na be, kwaahong nga talang na siya be. Tagailan na siya sa platito ate. Naman. Uy, hapit na. May na lang. Ayun at sa Ginoo na mahusta ng tinda. Amen.
karon mo kasi papa ni mo nakabot. Asa may tubikon? Kuan, dagan siguro na nagpapalit sa iyo. Oh. Dire. Ay, abi na nagmasahiro. Asa kay Papa karon ma? Laro na si Papa karon na. Ay, di anak. Thank you ato ditong laay na. Bantay sa palihog yung mga magnakbe kanang nagkugaw-gaw na siya diha. Wala ay nahurot. Ang daming tubig na, tagaipot kog tubig dire. Kaya giuhaw na kay ko. Trabaho kay. Diyan lang sa naibutan ng mga taklob. Ayaw lang sa taklob kay init pa. Mag-moist na. Init pa ng tiil. Minit ko? Hmm. Pagdaman pa na? Hmm. Tubig lang. Tagaipot sa kabasong tubig. Tubig kasi kinito. Ay, natagin. Oh! Dito ra ka sa kuan, dito dire ra kapag tuyo ba. Ayaw biyahe gani ni manghudiha ah. Buwan dami na siya tubig. Naubos na ni mong pansit o dungagi pa gamay na. Dungagi pa na siyang pansit ba? Paano sunod ang dip-dip mo niya pang... Butangig pansit para madip-dip niya. Butangig pansit lang ang dip-dip. Sige na. Kanang isa ka baso sa dip-dip. Butangig pansit. Kuha aday ng tuyo ate. Kaya magkatuyo na yung sanina dira. Agi, kuha na po na si mong manghod ate. Please lang ate.
No, wala ko kabalo anak. Asa yan cellphone. Patay! Patay ko tayo. Wala man po tayo sa patay. Na? Ah! Nakpatyas ang tubig sa banyo, nak. Nak. Ding. Patyas ang tubig sa banyo.
Oh, darling. Oh, patulog mong duha. Ha? Sa? Kahit inang banyo. Kay kasi nga na po na siya dito, manghugas siya siyang tiil.
Na! Ile! Gi-open niya ang tubig na ko. Basig na yaw po niya na. Ang taklob sa tumbler, yan ang gibit-bit. Ako matapos. Dili lagi bagnaog ba? Ate, nanapot siya ate, oh. Ate!
Isibat na pud ate oh. Ate oh. Ang imong tsinelas nang gisuot. Tanawa daw na ba si Papa? Asiyag na rin.
Pwede rin, ikawan niya ako na. Papa, sige, ano, sabihin ako niyo. They're so happy with the chicken feet. You know the chicken feet? I like this part. Oh, Very nice treat. it's delicious. It's full of cholesterol. If you eat lot of fat, it can cause you high blood. That's nothing because I'm drinking, Maintenance. Natural maintenance. Organic maintenance. maintenance pangustin. Pwede rin pa na magawa si Marvin? Sakay na ako dito buyo-buyo na. Pag-abot nila. Oo. Ano na lang. Kugawas ta sa mamamulog kita ni mo guyod. Oo, pwede na po daw. Wala Ano yung bantay niya? Ako na. Ay, Ginoo. Ay, balik, bay. Nakakay mo bantay. Sabi ko bantay. Oh, I have a lot of orders. Ano? Balik niya. Kulay baho. Balik niya. Kabaw, kasi ganun na rin. Kumibaw ka. Kumibaw ka na kung makukuhan. Pato sa guys. Pato guys. Ang pangalan ano? Mama. Mama. Ito na lang. Istorya dito sa yan. Bakit Now I have a lot of orders. Look, I'm too busy doing pie barbecue. Oh, Jerilyn is getting hungry already. Why is that? The correspondent of Gerald is eating before he's going to Joyride. Because receive prices? ayaw pamuli. Oo na. Kaya naraman ni ako. Dire ka o. Dire. Di. Bawal mo pulis sa to. Bawal mo sige sa to nga. Daplin jirili. Ayaw sige kwan pa jiwuki. Mabigay mo sa jiwuki. Ging na nagkanig bawal tumawid dito. Putabok jud. Yan si Karen Vila. Vila kamu si Karen. Biyaan niya itong mga naana sa harina para inulog sa... O dito. Ay, naminta siya ron? Bisa yun na naroy kamay. Biyahe ko pangin. Biyahe na kuha kaya. Yaman, ulit ko Smile. Miko sa... Ramo. Asa mo kagamitan na lang. Mau na ako. Bilangga kay kang Marvin. Ikaw. Langga kung kuha na niya. Sa tatana. Kaya di naman ko. Reklahan niyo tayo. Di tayo kita ka maglayo.
Oy, nantang kang balay ni Ahiti. Wala naman dito tao. Yan, logo ako lagi sila pala. Wala na. Wala na sila tao. Hello, te! Mayong udto, te! Dali na. Lingkuri, te, o paliti sa akong paninda. Reject na, sir. Hala, siya dyan, pinakaswerteng nanguta na og reject mo nagdili. Isa man na, imo mo sino mo dito gitalikdan na. To! Ha? Imo nga na, ato lang masabaon. Isok pa ganito. O gani. Ano sa di kuha niyo sa onde na niya gidiretso kay. Di ba ako buta ka na babalanak mi. Kuya ma. Kasi mo patunga ka din ha ron nga pa man ganit. No, jaywalking. Di ba na? Pakapin ba yan eh? May salit ka naman kami mo. Hey, pakapit ang hanap. Nangantak ka ngayong hilab. Mark, basta pakapin daw. Dali ito mo sa baga. Ayan na lang, ayan na pag nasa sir. Agay, makailan tagko ka nilundang. Ayan na pag ingon. Oh, tama bitaw. Awan. Nailagay mo na nako. Shooter. Oh, pag-double payment ka. Pila ka booking mo, ani Mars? Wala ko ha. Bay na mo ani bay. Ayan na lang ka na si sir. Dua ka tiel. Kumuha, Nay? Sorry sa gyud na para kalakaw. Katong kila, kita pa do. Kaning ulo isa. Dua ulo isa. Tingan gani ka ulo. Gani ako sa ay lang nang. Kasi mong content si Lupin Tuon sir. ba? Ang imo ate. Kani. Wala kita na. Wala na to hatag na ko bay. Lami kinain kaon ni Hote Kwarta ba? Naroon di si Kibuloy ko. Nakamarang. Awa. Tanawan ni kabuang sa mga Wala man dyan na yan. Tawa, Mars. Dili Mars, siya. tawa, Mars. O, tawa sa? Oo. Kasi kapit mo tanong. Narayin nyo ang gipangita. Bobot kay sa Davao, naroon di si Kibuloy sa Tulunan. Nakamarang. Demonsito, paper plate. Ha? Malibog na din as kuan. There's a lot of people in the surrounding. Utan nito. Finding Kibuloy for na 10 million. But he didn't see because he got plastic surgery. Idubli na. Pinisaan lang siya na gyud kay nagtagali ko sa Ha? paglingin ulo, paglingin na nito. Isa sa inyo katawag. Magalit ako dahil sa kwaro. Cheater. Sinsiyo kay wako'y sinsilyo. Ay, mali siya manindano. Gusto mo yung Ako din natamutan na may binamano. Mo na akong gihulas. Nanay mo tungol kay binamano. Di mo nalapa na ginagawa. Nakay kwan. Dali. Nagsimba mite. Sa la eskwela gute. La eskwelahan sa third floor. Di ako nagasimba ka dati nilo. Bangkan. Kami mo kung tinilin ka ba na. Pero kami rin mo makita ang permitin no. Di ay mong pisto. Kanito. Imuha ng Diyos niya. Hey, grabe niyo puso gagabi ba? Mahapit ang tami, mamalik bangos. Amini dayon na daghan kayo puso mo. Mabalik pa ka. Balik ka. Pila day mo nga Mars. Wala man ni maparkingan, tol. Wala ni maparkingan. Maglampang mo man Okay, Rabi. I will prepare this chair for the customer of customer of Di ba makita diya? For the customer of Giselle or for the sake of good ano. bahaw. Why pa kapin bahaw? Bahaw na sila. Di ba ta makita? Pe, wala dukot ya, pe. Kita pa ka na yun. Ay duko. Pinay dukot. The sureness of dukot. Namahon. Okay, now the table is open for the lunch. Okay, the table is open for the lunch. Time. Kaya ako bigay na nga pagod. Ako nang ituyo. Ayan na, umanong sila. Oh, nanakay table ha, para diri ha. Nakatuwa tong table ni. Di ba na mo taranda? Da? Yati, ipabayan naman ang kutanan. Tingko ra kung pagkuan to. Kaluy sila. Asa na ba?
Ang dukot! Ako to dukot, kaon ta dukot. You know what is bahaw in English? Dukot. Kung sinong makakapag-translate ng dukot in English, please comment in the comment section. Hard rice. Tama! Hard yan ang dukot! Grabe ka na po! Oh, kana. Dukot good. Oh, okay, cut on. Oh, karon alay hard rice! Okay, hard rice. Wala, gamit. Literally hard rice. Dito mga on. Okay, hard rice. You know, Rob, oh, this is a hard rice. Am I correct, Rob? The dukot is hard rice? What is in English, dukot? What is the English in dukot? You translate it. Hard Comment rice. in the comment section. Kung hard na yung muhang kanon, mas hard na kung tiin. Malong, hindi mo kag-feel. Okay, oo, ka-remember mo ito. Oh, ano? Akong itin. Palatin dia dam, Adam. Ang ulo. Wala pang ulo ka? Asa to pakapin? Wala man mo gitak ako nagkaunod. Sali kipakapin o gitak am. Kabalo ka kay kinsa gid na. Si Grace ta may gikubihan ana sa tunggon. Yawa man niya nagpakita si Grace diri. Siya din na si Wat. Gani, di ako nakauna. Di mo nagdakuan. Oo, wala na gilapan sa giluto bin na. Wala pa naluto ako, sir. Wala pa. Awa, nangita nag-cook si mother. Mother ni Kwan. Dili kalayo. Oo, tramang gud na. Uy, kadali na. Ibong kaga. Daan tin. Kasi kandahan ka, tayo mo na. Kas, mata. Naman mo na bagahe. Bagahe. Bagahe na! Kabuan. Ang ganit, siguro na ako tumagahin. Ay, na-loading. I-update lang kung nagpilay niyong ipanguha, ha? Harap ko ha. Bayad ko, ha? Ako ko'y bayad. Ako, Kaya ako ati sir, doon ka tinig sa kaulo. Oy, ina si Balong ha. Hala nga sila. Sabot na mo. Dos mo to kung ano sa'yo. Sa Krista ng mag-anak. Maglana daw siya. Mag-iwi mo to sa gingaw. Kano sa ayuhon. Kano sa ayuhon. Gandiha ang sa duma na ulo. Pagiti ko. Kasi ito, no? Ha? Kasi ito. Karong busy na mo. Nito. Walang dalang sa lisaw. Ako walang daw. Kasi ang nila. Kaya wala mo tingin sa lisod. Buwan ng mga tao. Ganang habang tao. Ako dito pakulong naman. Ano na ko sa lupon. Pagkakos na matinghalan ang kadaw. Yo! Hawa diha! Kay dislang kitos luyo! Gusto ko na siguro ganun mag-anak ko sa senior citizen. Puta, Diyos ka. Dapat sir, mag-libre kag-cook. Ano sir? Ginoo ko. Naman tong litro kay kasi makadawat ang kairo. Dollars. Dito sa camera yun. Wala siya. Sana may ay. Gusto lang kaan. Dayon, mga silingan! Lingkod ka mo! Okay, now, plenty of customers. Plenty of customers because of the price that we have given to us. Thank you so much, Rob, for the price weekly and the daily prices. And the grand prize. And the grand prices. Because it boosts the customer. Ang grand prize dapat na ito. They're aiming to be a winner. Look at them. Sa grand prize, ikaw na mo palit ko. Look at them. They're aiming to be a winner. Halang. They are my regular customers. Amoy ba? Si Donald, amo daw. Si Donald, amo daw. Okay, nakabitara. Sabi niya puta. Mas manuhin. Mungkin ay kaganyan na
nag-download ka na. Kaya lang eh. Hindi mo putal yan. Sige, mga siya. Kailang distribution ba? Nabigyan naman na sa mga prices. Kada adlaw na price. May grand prize, ang grand prize, ana, worth 1,000. Yeah. Given by Mr. Ra. Yeah. Ra. Lewat kapit ba? Kuya Donald. Baka. Kalau kalau kasi yung yani batanggal sa naman ti para bi ato bang sa video basi mo ko para butak. Lewat bebe. Oy, alam na ni, alam na ni ka. Hala ka. Basi halangan ko kapit. Balik ko tubig kong grabe sa liyo. Nabato. Pog. Pog. Halang ko. 35 lang. Wala mo beriya. Pila mo beriya. Paano ba? Problema na ba ang mudaog yan? Ano din, no? Oh. Ang mudaog ka ng linginan ng hiring. Dito sa ako yun. Dito sa ako sa kalapa. Mana ako asin? Oh. Asa din? Magpapreso ko din bangkal. Kana oh. Halaman. Ako ang lima no? Gani, nasa managsakoy nga ako rin, jadi ako ang... Daraga ni mo ang gimo tapos ni. Dalim-dalim dik sikat-sikat. Nurut ka nang Baba. Pag inamaw. Tayo luto na ni tayo. Dinalago na ako dito. Tata. Anong tiil ang gimasud? Anong manihan? Anong tiil man imong gimasudan ako? Hindi lang ko mukha og tiil. Kahit man. Langan ka, te? Nakulangan sa tagpo. Nakulangan ko kudak. Kahit na. Imagine. Oh, si Kangke. Sabi ba, sultan ko yun. Mana ha? Ayaw na ibutang trial ma ha? Bakit tapos sila? Langan mo sila sin. Lupin na. Dili ka kini. Langan din, te? Ikat mo, te. Dali. Uy, andito na siya. Tingnan sa buksan nila. Galit na yan siya sa akin ba? Say hi to my vlog first. Bayad ako ngayon. Saan naman si Jay? Hindi gusto ko bayaran. Hindi na ko kananay. Si Jay, hindi mo kasumbong. Huwag na lang ako bigyan na lang yan. Ako, hindi na lang ko. Bigyan na lang yan. Bakit ate? Bakit ate wala pa pala? 3. Bakit ate tukong tinanong? Ako sige, dagat na nalagaw. Mintas ko mga nalagaw. Bigyan na lang ako. Dagat ko na nalagaw. 500. Bakit grabe na naman? Yung 1 week lang na ako wala pabayad. Matagal na 1 week lang. Sige. Bakit ate? Dagdag isang next week, next month na naman bayad. Bakit na next month wala pabayad? Wala ka naman ang tubo. Ate, ikaw lang na 5,000 na bigyan na lang. 5,000 lang na yung... Lahat na sumarbahan. Ikaw, Oh, nagdala kang plato. Wala kang kain. sige, ako bigyan na lang. Kahit ako dala ka ng 500. Ay, ayaw magbigay ng... Sige, ayaw na lang nabigyan. Ayaw na lang nabigyan. 6,500. Ano lagi mo sa kanila? Bigyan na lang. Bigyan ko na lang.
kay sila isa. Ako na lang ng 5. Kung 5 lang nabigyan mo niya. Ate, wag naman. Igawas na ako, Pem. Parehong Pem. Ate, Wait lang, wait ha. Wait, explain muna. Tag-wait. Huwag mo na sila. ate, tuwagan mo na lang na yun. Akala, last kong bila, namilin-bilin. Sulat mo yung dito, alala mo yung 750, tapos bigay ako 100. Ay, ito, pahinin mo na nasa. Pag-usapan kami ni Jake, malaki na bayad ko yung sudan. Kanang na ay, wala kayo kulay na sulat na bayad. Nagbayad kasi, ano, 750. Alino lang sa akin, ako na lang. Huwag na lang, alino lang. Wala, nga ako may tinatambok. Gulo sa bahaw ko, bahaw mo gipulutan. May bayad na. Bigyan lang ako. Ako. Laylay. 7,000 Eh, nakuha, Pem. Pangalan mo ba? 7,000 na lang. Hoy! Pakita, Pem. Kuya ba, pasatanin niya, uy. Next na ba niya? Next na ba niya? Wala? Sige, wag na lang. Wag na lang. Lagyan mo pangalan daw. Ibukos na ako, bigyan na yung puto-puto ka. Wala na naman yun. Wag na lang. Hoy, ang mo daw ulan. Parang. Maasag daw. Ano bang itong ikot-ikot niya? Sige, mo mata. Katuwa ni mo di pa pirmati mong bana. Asa naman? Dala ni Rin. Doon, saan mo nilagay yung 70? Dapat doon sa ano ang... Tapos na tayo. Hindi ka? Nakakasya pa yung dolat din eh. Kaya lang nakasya kaya diya. Kaya narbi yung dahil lang kan. Alam niya. Sige, next shoot. Ay, 14 days. 11 on. Basta Ay, kayo. dapat ka. 15 days pag ano? 14 days na lang. 14 days na pwede. Wait lang. Saan si ate? Ako tuwagan mo na lang ako. Saan lang natin. Saan si ate? Ano ba? Lahat ako. Ano ba siya ng balik? Pem, Friday tour ka? Wala pa nang bayad na Friday. Pila to ka mo, Tambo? Huwag na lang ako. Dura to eh. But account, dito lang natin. Account na. Jadi, huwag na lang ako delete. But account dito na lang. Nahilom na. Nahilo na, busog na. Sige, bigyan na tupo na lang. Sa uli na nga pati ng ano. Wait lang, 500 lang na. Sabat, Friday lang na. 500 lang na. Ile na kanet. Ako, dito na lang. 600 lang. Hindi na galing mo. Ano ngayon, mate? Stay, ilang araw lang. Te, pag inyo na tayo, ba't natupok, te? Dito. Bayari sa ano siya dam? Pati raw. Sa ano nalagi? Basta wala kayo, ano? Diyosan ni Motyo. Bito na. Ginana ko kat ko doon. Buang na. Ginana siya kat ko. Doon niya katulog. Meron tubig ate? Tubig? Ha? Tubig meron? Wala na. Naabrihan ako. Pati para kung abri-abri sus kayo. Kuan man dito ako naabri. Kanang pagbaligya man dito. Te, kamayo, te, kamay katupok, te. Yes, yes, yes. Mapatay. Meron ka terus eh? Mana? Na. Champion ni.
Abot sa dila. Ang nagpabili ng halang sa dila. Yun din ito mga nanindin. Say hi to my vlog. You know? Ha? Gani, gano'n. Hi to my vlog first. Kaya kang uli. Say hi. Ha? Wala, uy. Ay, Hala, wala ka sinabot ni Mang, goding-goding. Ano yan, yan? Ah, naman akong gamay nga daw yan. Wala pa nabot. Dili ko po di mo pa kay wag ano ba yung nawala. Bye, thank you. Ang gingan. Then, ako amin yung mananditin mo kung ilisan. Ganyan ba? Dili ka. Dili ikaw. Ala kayo. Dili ikaw. Halang ba sa ko halang ni. Ikot ninyo, nananay yung baba. Ano ba kung halang na kuti? Akong bana. Ako kada sabaw na ginang halang. Ginataan halang. Wala po nasa ko. Tara. Nato, pato. Ano? Wala kayo alsin. Ay na ako. Kadali lang. Muli na ko, te. Ano ka tumalan daw? Te, marang. Ay, Mars. Mangustin o marang ako ah. Nanangit naman ko Martin. Dalang to daan dire kasantang among baabaw pa ni sirado. Wala sirado ni bulsa. Uy, naman ako bayad, no? Papadang oy. Bay tira ko kan. Pag ko ni panagdagang ko na. Kita ni kaon ni kapangisip kita tarong ba. Yan mo kaon mo. Pero Kapay mo ikaw? Duha na kanisto. Ito ba ni tagapon? Tiud-tiud akong ulo. Maligo ramang ka. Te, sakit na kay gapitit niya akong tangkugog. Basta ako kay parera ko ano, sakit na dala kong hipon. Tapos sa das ko yung durian, di natayog. Oh, balik, inam ko. Basta lagi pero si unsa ang Salidong. gibuhat. Inaanak ko sa dagat oh. Pero ayaw gid ang tao. Mamatay man siguro. Duha na kaliso ko Ayaw na. yung coke. Oh, big yun naman. Pero talagang nagpag-durian na siya. Coke yun eh, pare. Pero bigyan ako, tubig ko, di, maligo ko. Dalang ko rin po, walo ka mo. Gabriya, di kami nangaon. Paniyo. Amin, alay, namatay ng durian, kinaon. Namatay kinaon durian, kaysa mamatay kinaon ginamos. Ulit pahugaw na to nila nangaon. Ganda. Kaya wala to nangaon diri oy. Naarabas pa nun yun, amaw lahi mo yung hipos. Wala eh. Pin, pagdali, pin, parang iling makahito. Kabuwang. At yan saan na, nakadaot na siya. Duha na lang dala. Pagkasunod, dapat kayo isa kadugo. Oo, nihapit ko sa iyo mga bagay. Kaduha man sila nagugupin. Mana na sila. Pero, karong Biyernes, mabayad paghapon na sila. Karong Biyernes, kaya katong holiday hapon. Bibili pa sila ate. Mana mo ba umay? Ang ako ba yung ano dinuguan ba yung imong baligya? Yung talaga ko. Ano na ya ka maintaining na ya ka sa aday ka magbubul ka. Sundot mo ko ani kay. Ah, kana. Para pagsunod
Di, mo rin yung kadi. Pag-sign na lang na siya o ka ng paan para sa'yo. Pwede na. Pwede naman mabalik din. Ay, magulin. Blow up na punti din. Dili magkakamagpuan. Dili magkakamagpuan. Sana, offset. Ang dili lang makabalik ang offset. Unsa man na? Wala man Hindi, ang savings niya, bayan mo, ibayad niya. Wala pa. Bayad na siya. Okay na. Magawa ka, makabalik ka puhon. Wala ka na nag-offset. Ijakan ako sa sir atong kuan, insan ko sir. Balik ko ni. Ikaw, istorya mo lang. Yan na! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.